It's Friday, July 5. Weekend na naman po. Thank God it's Friday. And anong plans sa weekend? Napaka-exciting. Oh, ano yun? Magbabasa. Magbabasa. Why not? Catching up on a reading backlog. Pati yung exhibit mo, ongoing, di ba? Oo nga, no? Kung maligaw lang po kayo dyan sa Pasong, Chino Roses, Pasong Tomo area. Ayan. Malapit doon sa ginagawang Senate Building. Ayun. Very controversial. Oh, pwede na rin nila daanan. Isang tumbling lang, nandun na po kayo sa Caribbean Plaza. Nandun po ang Art Informal Gallery. At open for viewing na po yung exhibit called Scherzo for Schizoids. Ayan. Sana isama nila yan sa weekend plans nila kahit makulimlim this Friday. No? The whole week, actually, it's been very gloomy. And, Iba ngayon, ha? Iba ngayon. Kumukulog nga, actually. No? So, I hope people stay indoors, they stay dry and safe. Pero, ayan, finally, weekend na rin po. Mabuti pa kayo. Hindi gaya namin mga hampas lupa, Tita Pauline. Kailangan lumabas at magbanat ng boto para lamang magkaroon ng pang-ulam sa araw-araw. Okay, speaking of ulam po, ang ating delight of the day, Pwede bang ulamin to? Pagkain na rin. Oh, carbonara. Okay. Ikaw ba mahilig sa carbonara? Yes, that's my favorite pasta, carbonara. Ano ba ang hinahanap mo sa carbonara para masabi mong masarap na carbonara siya? Siyempre yung sauce. Kasi ang original, ang true carbonara, actually hindi yan, walang cream yan eh. Dapat yung egg lang yan, yung, diba? And the cheese. The woman knows her carbonara. And yung guanciale, so... Ayun. AKA yung version ng bacon. Bacon. At ang keso ulit ay? Ano nga ba ang cheese? Pwedeng iba-iba eh. So, oo, pero kahit kung bacon yan, kahit hindi siya yung authentic na Italian bacon, laban na tayo dyan. Oo. Siyempre, ang Pinoy, inano na rin natin, inayon na natin sa panlasa. So, minsan may mga mushroom, may dinagdagdagan nila ng cream, maraming cheese. Kasi baka yung authentic na carbonara, baka ma-off ang marami natin kababayan kasi raw egg ang gamit. Raw egg. At hindi white sauce na galing po doon sa pre-packed na ginagamit sa mga fruit salad, paminsan-minsan. Ayun, oo. So, when we think of carbonara, of course, we also associate it with Italy, na, syempre, Italy, di ba, mga... Fairly recent na lang daw siya. Alam mo ba yun? Really? Nababasa ko. Ang origin ng carbonara ay post-war Italy. Post-war? Tapos yung name niya daw is derived supposedly from that charcoal burner. Okay. Na ginagamit na pangluto noon kasi they had to make do with yung mga rations. Yes. Kasi di ba devastated by war. Yun. So, hence the bacon. Okay. Hence the raw egg. Hence... pero alam mo... Actually, ang sabi nila, may iba-ibang food historians na nagsabi it originated from the US. So, American daw. But many are also saying na galing sa Rome ito. So, ayan. Siyempre, ang mga Italian, sacred sa kanilang carbonara. Pag nakita nilang nilagyan mo yan ng cream o kung ano-anong ingredients, parang blasphemy sa kanila yan. So, buti nga yung Jolly Spaghetti kakayanin kaya ng mga Italiano yun? Uy, may Jollibee sa Italy, no? Naku! Talaga? May Jollibee sa Italy. Hindi ko lang alam kung gusto ng mga Italiano yan. Sa Rome? Kasi sa Rome. I'm sure puro Pinoy kumakain doon kasi in theory, mayroon daw Starbucks na nagbukas sa Rome, medyo konti lang daw pumupunta. Yes. Oo, kasi ang mga espresso sa kanila, di ba, very... Ang coffee nga rin daw, you don't really have it after lunch, parang morning lang talaga siya or... Kasi kung totoong espresso talaga, talaga hanggang gabi para kang nakasyabo nun. Ganun kalakas. Ganun kalakas. Kaya nga yung term ng Amerikano, cafe Americano, medyo pejorative term yun. Okay. Kasi nung after the war daw, yung mga US soldiers ay hindi kaya yung mga espresso na ganyan. Yung shot, oo. Kailangan nilang dagdagan ng tubig. So espresso, cafe Americano is essentially watered down espresso. Yes, tama yan. O kasi gabi nga naman ang espresso. Pero itong ating water ay hindi dapat wina-water down. Water down pa ba ang water? Okay, but here's something to look forward to this weekend. Nako, Gilas Pilipinas pasok po sa semi-finals ng FIBA Olympic qualifiers. That's after our national team entered the semis, keeping hopes of a Paris Olympics tickets
ticket rather alive. Kahit natalo tayo sa Georgia? Kahit natalo tayo sa Georgia, by just 2 points. You should make clear, 2 points lang. Yun nga lang ang talo na masarap. Okay, but to know more about that, here's the report. No one needs to panic. Matapos magpakitang gilas sa simula pa lang ng laro kontra Latvia, tila nabaligtad ang baraha at Gilas Pilipinas naman ang humahabol sa Georgia sa mga unang quarter ng kanilang laban. Nagpakawala agad ng 16-0 run ang kalaban. At umabot pa nga ng 20 ang kanilang kalamangan. Pero nagbago ang tono sa second half. Up by 64-51 ang Georgia nang nakahabol ang Pilipinas sa likod ng 12-3 run. Down to a single possession na ang Pilipinas salamat sa shot ni Carl Tamayo. Simula dyan, naging dikdikan na ang laban. Lumamang pa by 1 point ang Gilas sa unang pagkakataon sa laro, 79-78. Pero bigo silang dumepensa sa atake ng Georgia. Final score, 96-94. Pero talo man, panalo pa rin. Pasok pa rin sa semifinals ng Olympic qualifying tournament ang Gilas Pilipinas dahil hindi sila natalo ng 19 points or more. Ang Gilas fans naman na nanonood sa watch party sa Phil-Oil Arena sa San Juan nagpahayag ng suporta sa koponan. Mas malakas sila ngayon. Saka Coach Team Cone, kayang-kaya mo yan. The best Coach Team Cone eh. Saka maging, lalo na si Brownlee at maging yung mga kasama niya ngayon. Ngayon lang, panalo na tayo! Matapos ang laban, pina-check up naman ang rib ni Kai Soto. Matapos bumagsak sa second quarter ng laban, hinihintay pa ang resulta ng kanyang x-ray. Okay, akala ko nung sa versus Latvia na injure na kailangang ipa-check up yung rib area ni Kai Soto. After this match pala yun, ano? This Georgia match. So, okay, ito ay hindi siya usap. Parang, ano bang term doon dito pa? Points? Percentage? Quotient system. Oo. So, bale, Georgia needed to win by 19 points. Pero syempre, magaling yung Gilas natin. Actually, nung una, medyo tambak sila nung first half. They started out slow. I think 20 points yung biggest deficit nila. So, buti na lang nahabol nila yan nung second half. At alam mo, muntik pa mag-overtime yan kasi Georgia, gusto pa nila ipasok yung basket or they wanted to score in our basket para nga maging tabla yung score at mag-overtime. Baka makuha pa nila yung 19 points na kailangan nila, no? Pero good thing Gilas built enough cushion. So, ayan, kahit talo tayo, pasok tayo sa series. Pero ang Georgia, pasok na. Pasok din sila. No, laglag sila. Ganun. Laglag sila. So, ito, diba? We're off to the semis. Amazing mathematics at play here. Pero, okay. Pero, paano kanyari sabihin na dapat ang labang ninyo ay 100 points? Naku, grabe naman Nangyari yun. yan, saan? Saan? Doon sa isang Gilas. Okay. Yung Gilas mas bata. Okay. Versus Team USA, Oo, natambakan talaga sila. 100 points yata. Tama yan. Parang 140 o 141, 240, ganun. Oo. Talagang tinambakan sila. But alam mo, itong talo nga ng Gilas, sabi ni Coach Tim Cone, it's the first time I felt good about losing. O nga naman, di ba? Kasi Coach Tim, sanay manalo yan eh. Oo nga, no? Kung ano yung term na kabaligtaran ng Pyrrhic victory? Yung Pyrrhic victory is nanalo ka pero parang feeling mo, mas matindi yung pinsala, yung damages incurred on your part. Ito naman, natalo ka pero parang ikaw yung nanalo. Oo, di ba? Dapat may term for that. Ito, we have this quote from Coach Tim. Tweet nga niya yan. And alam mo, isa ring quote from Coach Tim, no? Sabi niya, we actually had our tickets to leave tomorrow, but I guess we're gonna have to move it back a little bit. So, kasi heading into the OQT, dehado kasi ang Gilas, underdogs talaga, di ba? Going up against Latvia, world number 6, tapos itong Georgia nga rin. Siyempre, kala talaga natin, naku, walang pag-asa. But here we are, we've made it to the semis. We're just 2 wins away po from clinching an Olympic ticket. So bukas po, semis, that's versus Brazil, and Brazil is the number 37 in the world. Magkasunod ba tayo? Number 37 pala tayo. Brazil is number 12. So, medyo mataas sila, no? And they also have a former NBA player, si Bruno Caboclo. And maganda yung kanyang averages dito sa OQT. Pero alam naman natin, Gilas, they never back down from any challenge. So, sana, no? Sana maka-upset din tayo dito sa Brazil. So, ito, kailangan pa rin ba ng percentage dito? No, we just have to win. Ang parang knockout na to eh. So,
ang mananalo mag-a-advance sa finals. And in the finals, pwede Last nating 2 games makaharap. pala. So yan, we need to win the last 2 games, di ba? So we need to win against Brazil. Bukas po ang laban. And Paano pag natalo sa Brazil? laglag na rin tayo. Laglag na. Okay, if Gilas wins 2 games, Tita Pauline, pasok na ba sa Olympics o may Yes. seryoso? Pasok na ba? tayo sa Olympics. Okay, pakiusap po sa Brazil. Alam natin, you're not crazy about basketball. Yes, Okay? oo, tama, di ba? Football. Alam natin ang football is your religion. Take note, I use the word religion, not sport. So pakiusap po sa Team Brazil, bigyan naman. Okay, translated to Portuguese, bigyan nyo na sa amin to. Sige na. Kasi kahit manalo kayo, hindi rin wala ring jubilation na pag-uwi ninyo. Kasi, di ba? Buti sana akong football team. Oo, pero bigyan nyo World sa Cup amin yan. to. Kasi religion ang basketball sa atin sa Yes, Pilipinas. kung ano sa in the name for the sake of unity, ika nga, among sabihin natin ng mga Latinate people. Hindi po Oriental lang bansa Pilipinas. Latinate po kami. Hindi po tayo Oriental at mas kadugo namin kayo, mas ka-spirit namin kayo. So, religion po sa amin ang basketball. Parang awa niyan. Ibigay doon na po sa amin to. Sana, no? Kasi it's been 52 years since our Philippine basketball team played in the Olympics. Ang last was 1972 Olympics pa sa Munich. Sila, Wow. Freddie Webb pa yan. So, tagal-tagal na rin. Sana makabalik po 1972? 1972. O that yung controversial Munich Games. Yes. Yung nagkaroon ng Wow. Oo. Wow. So, sana makabalik po ang Gilas and we're keeping our fingers crossed. Ang actually good news si Kai Soto after ni-report ni Paulo Del Rosario na hindi po siya nagkaroon ng fracture. So tuloy, makakapaglaro pero siya versus magiging Brazil. game time decision daw siya tomorrow. So Game we'll time this, okay. Okay. So Pero, we'll have to wait and see. Kayang-kaya nila Coach Tim Conto. Again, ang attitude dapat ay, we're not expecting to win. Oo, underdog lang pa rin ang mindset. Yes. Okay, now it's time to see some stories on social media. Ayun, no? Still talking about Gilas Pilipinas on Philstar.com, Kai Soto calls Justin Brownlee Philippine basketball's Michael Jordan. Ito. Bakit? So, siya ang, Naglalabas ba ng dila si Justin Brownlee kapag dumadakdak? Hindi. Justin Brownlee, why? Kasi grabe naman talagang ginagpig performance na pinapakita ni Brownlee para sa atin. Siyempre, we know he is our naturalized player in terms of Gilas Pilipinas and diba, dinala niya tayo sa gold medal ng Asian Games and ito sa Olympic qualifiers. Siya pa rin ang ating leading scorer. Siya talaga nagdadala bawat game. Michael Jordan. Jordan. Medyo maraming karga yung... ngayon kasi, ang Michael Jordan is used to refer to something superlative. Let's say, the Michael Jordan of physics, the Michael Jordan Goat. of art, alam mo, yung mga ganyan. No? Ibig sabihin, yung pinaka-superior sa kanilang disiplina. That's Pero right. ito, mukhang Jesus Christ yata yung gusto sabihin ni Kai Soto. Sabi nga nila, tayuan na ng rebulto to si Justin Brownlee. Bakit kasi, hindi? Oo, and interestingly, ang fun fact, same 6'6 din si Justin Brownlee. Michael Jordan is 6'6, so Talaga? parang same, diba? May similarities and alam mo, grabe lang talaga si Brownlee for us. Sabi nga ni Coach Tim, the NBA missed out on Justin Brownlee because he actually applied for the draft in 2011 in the NBA draft, but he went undrafted. That's Talaga? why he played he had different stints. 2016, pumunta po siya sa Pilipinas para maglaro sa Barangay Ginebra. And alam naman natin, the rest is history. Kakayanin ba ni ano yan? Ni Ni LeBron? Sino? anak ni LeBron? Si Bronny? Bronny James? Kayang-kaya niya si Bronny. Anong height ulit ni Bronny James? 6'3", 6'2". Pero wala sa height yan. Wala sa height. Yep. And very, proud tayo kasi si Justin embraces being a Filipino at mahal na mahal niya yung bansa natin. So, thank you kay Justin Brownlee sa kanyang lahat ng efforts for the Philippines. Thank you sa Immigration Bureau. At lahat po na nag-sponsor para maging naturalized Filipino citizen si Justin Brown. Hindi Phil-Am si Brownlee, ano? No, he's American. American talaga. Oo. Pero ang pagiging Pinoy, alam natin, minsan it transcends discussions of sanguinity and Yes. blood and race. Ayan. Kaya Being nga. Pinoy is What? believing in unity.
Okay, unity pa rin. Alright, moving on to the next story out of social media. Well, many are celebrating National Workaholics Day today. Oh, bakit July 5? Okay, July 5 is National Workaholics Day. Ito raw ang 10 red flags and how not to celebrate. Kasi ang mga workaholics, kakaririn ang pag-celebrate. Tama ba, Tita Pao? Tama. Workaholic ka ba? Depende kung anong klaseng work. Kasi naniniwala ako sa kasabihan, you find something you love and you'll never have to work a single day in your life. Oo naman, that's true. So, ito na nga, it's a National Workaholics Day. Sabi nila parang ginawa nilang holiday ito after ng 4th of July, ano? Okay. So, ano rin 10 red flags? 10 red flags? Ito, medyo marami-rami. So, rushing. Nothing moves fast enough. Red flag daw yan. Masyado kang nagmamadali. Need to control. Masyadong controlling. Perfectionism. Mga red flags yan, di ba? Difficulty with intimacy and crumbling relationships. Kasama rin yung work binges. So, nag-overtime, ganyan. Restlessness, inability to relax. Ano pa ba yung bracket brownouts? Oo. What? Alam ko nasa number 7 pa lang tayo, pero why do I feel attacked? Oh, ikaw ba ito lahat? Hindi, baka, ito may kilala akong ganyan. Parallel to alcoholic blackouts. Oh. Sino? May nakatira sa 30th floor na alam kong ganyan. Okay. Impatience and irritability. Hindi totoo yan! Parang lahat Number 8, self-inadequacy. Okay, you seek self-worth through your performance and achievements. Tapos ang ating 10th red flag, self-neglect. Kasi nga sobrang focused mo sa trabaho na neglect mo na yung self-love mo. Sorry, pero if you're in the pursuit of excellence in something, bakit mali itong mga bagay na to? Totoo din naman yan, no? I think it all boils down to perspective. Pero wala rin namang masama kung ginagawa mo yan for rushing and hyper-busyness. Rushing kasi gusto, as opposed to waiting until the last minute. Isang mahalagang bagay ay tsaka mo na lang umpisahan, therefore ending up with a really bad piece of work. I guess everything kasi needs to be in moderation, di ba? So kung masyado tayong kinakain na ng trabaho, neglect na yung family or yung health mo, then dun pumapasok ang tinatawag na red flag na yon. Di ba? Parang napapaisip ka. Kahapon, alam mo ba kahapon? Kahapon pinag-usapan natin si Hollywood actor Leonardo DiCaprio and his push to protect Masungi Geo Reserve. May sagot na ngayon ang DENR o Department of Environment and Natural Resources sa kanya. Pag si Leo at DiCaprio talaga sumasagot. That and other stories from News 5 correspondent MJ Marfori. Nakiisa na ang award-winning Hollywood actor at environmentalist na si Leonardo DiCaprio sa mga panawagang protektahan ang kagubatan sa Masungi Geo Reserve dito sa Pilipinas. Sa kanyang Instagram post, sinabi ng aktor na iligal na pinutol ang mga puno sa Masungi noong dekada 90. Tanging ang mga taga doon na lamang daw ang nagtutulong-tulungan para protektahan ang kagubatan. Pero nanganganib-aniya muli ang Masungi dahil sa umano'y banta ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na kanselahin ang kasunduang pumoprotekta mula sa mga nangangamkam ng lupa. Kaya nananawagan na mismo ang Hollywood actor kay Pangulong Bongbong Marcos na protektahan ang Masungi. Ayon naman sa DENR, sinabi nilang pinahahalagahan nila ang saloobin ng mga eksperto at mga kilalang personalidad kaugnay sa pagprotekta sa likas na yaman ng ating bansa. Pero wala raw makakatakas sa batas. Pagmamay-ari raw ng mga Pilipino ang lupang kinatatayuan ng Masungi Geo Reserve Foundation. Ang paniningil umano sa publiko ng mga resort sa Masungi ay paglabag sa batas ng Pilipinas. Itinanggi naman niya ng Masungi Geo Reserve Foundation. Rehistrado raw sila sa Securities and Exchange Commission. As a non-stock, non-profit foundation, lahat po ng nakukuha nating contribution fees na pupunta para sa mission ng aming organisasyon, para sa pangangalaga ng Masungi. Magbubukas na muli ang bahay ni Kuya para sa bagong edisyon ng Pinoy Big Brother.
as a PBB housemate for today dahil may bagong edisyon, bagong pasabog, may mga bagong host din. Yan ang dapat abangan sa bagong Pinoy Big Brother Gen 11. At tara na, pasok na tayo sa bahay ni Kuya. Let's go! First time ever na pinapasok nga tayong mga kapatid sa bahay ni Kuya. May pa-warm welcome pa mula sa OG host na si Bianca Gonzalez. Thank you. Welcome, MJ. Tuloy kayo sa bahay ni Kuya. Kasama niya ang mga co-host na sina Mamshi Melay Cantiveros at Enchong D. Ang big announcement ni Mamshi Melay. Ay, thank you. Sa atin kasi sa TV5. Oo nga. Ayun naman pala. Makakasama pa rin syempre sina Robbie Domingo, Kim Chu at ang pinakabagong kasalo, ang Gen Z bestie na si Alexa Ilacat. At out of 35,906 na auditionees, nakaltas ito to 67 finalists. Pinaalala naman ni ABS-CBN Big Boss Direk Lourd Yogi na huwag magpapaniwala sa mga scam tungkol sa pa-audition ng kanilang programa dahil libre lang daw ito. Huwag po kayo maniniwala kung there's somebody asking na, mag-line up kayo dito, mag-ganito kayo, magbayad ka na ganito. Itinanggi rin ng host na scripted ang PBB. Ugali mo talaga yun. Ako hindi kasi ako sinabihan ako natin na beautiful girl daw. Sabi ko, hindi ko kagad din. Mapapanood ang journey ng future housemates sa Star Hunt, The Audition, simula July 15 to 19. At sa July 20 naman, ang grand kickoff ng PBB Gen 11 sa TV5. At malapit na rin ang pagbabalik telebisyon ni Willie Revillame. Will to Win is premiering on July 15, Monday at 5 p.m. on TV5. Pero bago yan, may seryosong usapan muna siya with journos. Watch this. Bakit kayo nandito sa TV5? Hindi mo ba naisip yan na mahirap magsimula ulit in a new channel? Are you also closing the door to 2025 or it's still open? Magkano binayad mong tax itong huling taon? May formula kayo. Paano nyo napaparate yung mga shows? Nagpabago ba yung mga kailangan gawin para mapasaya ang tao? Natakot ka pa rin ba na lahat ito ay posibleng mawala sa'yo? Seryosong usapan, Revillame Faces the Journos is airing this Sunday, July 7, and you can catch it on TV5 at 6:15 p.m. and on 1PH, Buko Channel and Sari Sari Channel at 8 in the evening. Andun po si Lourd. At Lourd, ano ba napag-usapan nyo raw tungkol sa pagsusugal ni Will? Pati paano niya yun na-overcome? Pag narinig mo yung amount kung magkano yung nawala sa kanya, sa casino, magigising ka rin sa katotohanan at aayos ka. Malaki. At abangan ninyo kung magkano yung binayad yung income tax last year alone. Mapapaganon ka eh. Puro hard-hitting questions, no? Doon pa lang sa teaser. Marami na talagang ma-expose na sagot. Lalo na yung mahalagang tanong sa lahat. Alin? Wala ba tayong pa-jacket dyan, Kuya Will? Wala ba kayong jacket na nakuha? Meron. Meron. Sana all. Gusto mo? Benta ko si Ma'am. Joke lang. Okay, still on Kuya Will, may mga importante siyang announcement. May pa-livestream po si Willie Revillame sa July 8, 5 p.m. na tinatawag na Panalo ang Lunes Mo. Mapapanood yan sa official Will to Win, TV5 Facebook, and YouTube accounts. Sasagutin niya ang lahat ng mga tanong nyo like paano mapapanood ng live ang Welcome Back Party sa July 14, paano maging studio audience sa Will to Win, at ano ang mga naghihintay na premyo. Don't miss that at abangan ang mga sorpresa ni Will. At tulad ni Mr. Willie Revillame, marami rin kaming sorpresa para sa inyo. Pero time out muna dahil may naririnig akong tatawanan na sa labas mo. May bisita tayo ngayon at malamang siya ang sanhi ng tawanan. Babalik po ang Afternoon Delight.
nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News. Siya po si Miss Pauline Versosa, ako po si Lourd de Veyra. Alright, makibalita muna tayo sa mga bentahan ng bigas at iba pang produkto sa Kadiwa Stores. Nagbabalik ang ating Mojong Gala, Evan Tarique. Evan, magandang hapon, maulan ba dyan at may 20 pesos per kilo na bigas ba dyan? As promised during the Unity Campaign ni Pangulong BBM. So, Pops Lourd, inabutan tayo kanina ng ulan, pero sa ngayon, tumila na. Pero ngayon, makikita naman natin sa likod ko, wala na. Malinis na. Nasimot na yung mga paninda dito sa may Kadiwa Market, Kadiwa Store dito sa may Marikina. Pero kanina, inabutan natin, alas 4 pa lang ng umaga, may mga nakausap tayo, nakapila na. No, ganun sila kaaga nakapila para lang doon or makabili nitong 29 per kilo na bigas ito nga sa Kadiwa Market. No? So kasi isa pang sinasabi nila is around yung 5 kilos kasi, makabili ka dito ng 5 kilos for 29 pesos o 145 pesos yun. So yung iba, sabi nila, kung sa labas ka daw bibili, yung 150 mo, baka 3 kilo lang daw yung mabili mong bigas. Pero so far ngayon, nag-aantay ako ng, eto, Popcorn, sakto-sakto, nagpa-request tayo ng luto na kanin. Ate, thank you. Titikman lang naman natin. Ito yung kanina, di ba? Okay. So, ito yung luto na. Wala tong halo. Walang halo. So, pure to. Okay. So, sakto-sakto, Pops Lourd, Pauline, ito yung bigas na yung binibenta yung 29 pesos na bigas na binibenta dito sa Kadiwa Market. May kita naman natin, medyo okay naman. No, hindi naman siya... Ano raw yung klase yan? NFA rice? Ano bang variety daw yan? So, Pops Lourd, ito ay NFA rice na well-milled. No? Okay. So, yun, usually, magkano ba sa labas na? Nasa 40 pesos na rin yun sa labas. Pero ito, 29 pesos. Pero ito, ngayon, tigman kung amoy natin. Evan, alam ko pinaplano mong gawin. Wag mo gagawin yan hanggat walang ulam. Wag ka susubo dahil wala kang ulam. Meron ba? Meron? Kung may ulam ka dyan, okay lang. Pero pag walang ulam, yan ay violation ng iyong fundamental human rights. Ang problema lang, Pops Lourd, sarado yung kaninang kantin dito. Actually, ito, may kita natin kung balik lang natin yung camera. Ito, okay, so gusto bumaliktad. Ito. Ayan. So, ito, yung kanilang kantin, saktong-sakto pagtayo ko, nagsara sila nag-meeting daw. Technique dyan, Evan. Okay. Hindi tayo maabutan ng tortang talong kanina. Nakita ko may tortang talong. Bagay pa naman sa kanin yung torta. Evan, saan banda sa Marikina itong Kadiwa store na ito? Yes, Pops Lourd. So ito ay nasa may Barangay Fortune. Actually, katapat lang nito yung itong barangay hall ng Barangay Fortune dito. So actually, napakalaki niyang lugar. No? May kita mo, actually, kung ilalabas natin, labas tayo. Pero hawak ko pa yung bigas. Wait lang. Ate, pahawak muna nung ating kanin. Ate, solid yung kanin ni Evan, ha? Ayan. So actually, Pops Lourd, ito yung barangay hall ng Marikina. Ay, ng Barangay Fortune. So pag ito yung mismong Kadiwa Market. So ayan. So pagpasok mo dyan, yes, Pops Lourd. Ang ganda ng barangay hall nila, ha? Para kang nasa Alabang na, di ba? Parang likod. Maganda. Okay. Kailan ba ulit, ito, nagsaradi Kadiwa Store kasi ubos yung supplies. Ito ba ay magbubukas tomorrow or kailan ba ulit maaring pumunta dyan? At sino ba ang pwedeng bumili? Dapat ba residente lamang ng Fortune? So, Pops Lourd, bukas ulit ang Kadiwa Store dito. Tomorrow, no, simula ngayong araw hanggang Sunday, no, mula 8 a.m. Tama ate? 8 a.m.? 6 a.m. daw. 6 a.m. hanggang 4 p.m. Or kung maubos man yung stock nila na mas maaga, mas maaga kanina may mga naabutan pa tayo kanina. At dumarating pa, sinusubukan pa nilang makabili. Pero sa kasamang palad, ubos na nga yung stock. So, uwi muna sila. So, ito Pops Lourd, yung mga priority sa Kadiwa dito, yung mga bibili is yung mga kapatid nating PWD, senior citizens, single parents, at yung mga miyembro ng 4Ps. At pag bibili sila, kailangan po nilang may dala ng government ID po. So requirement po yun
dahil sinecheck po yun pagpasok dito sa kanilang kadiwas. Oo. Tito Ivan, naka-ration ba? May limit lang ba ang ilang kilong pwedeng bilhin halimbawa ng mga tao? O unli ba ang pwedeng bilhin? So, Pops Lourd, actually, ang limit per tao is 5 kilos. So, yun na yung max per stab. Kasi dito, bago ka makapasok, may bibigyan mo na ng stab. Yung stab na yun, para yun doon sa may bigas lang. So, yung iba, yung mga gulay, yung mga other produce, pwede ka makabili nun. Pero yung bigas, may stab ka na kukunin bago ka makapasok. At yung stab na yun, 5 kilos, yung pinaka-max na mabibili mo. So, usually, actually, wala na tayong nakabalot atin, no? Na bigas. Ubus na. Ubus na. Ayun. Kaso nasa loob kasi actually, Pops, pwede natin ipakita. Ito yung 5 kilo na bigas. Nasa loob kasi siya nung canteen. So, ayan. So, nakabalot na siya kung bibilihin mo. So, mas mabilis yung transaction. Hindi mo kailangan magpumila ng matagal dahil nga, iaabot na lang sa'yo yung 5 kilong bigas na yan. Pops. Ayun. Oo. Evan, balikan lang natin si ate, no? Baka nangangawit na yung, Oo. yung kamay niya. Yan, thank you, ate. Ayan. Tanong mo kay ate, wala ba tayong paulam dyan, ate? Ate, wala pa tayong ulam? Pa-soft drinks? Gusto mo ng ulam? Ay, hindi. Umuo ka, Ivan. Tanggapin mo yung ulam niya. Ay, hindi mo. Ay, meron bang ulam? Anong ulam natin, ate? Gusto mo may tinola kaya? Ay, may tinola. Ay, may tinola, Pops Lourd. Sarap. May tinola. Papakawalan na natin si Ivan para makapagtinola na siya. Ayan. Okay, Ivan, siguro next time pag-usapan natin yung sustainability ng ganitong sistema kasi yan ang isa sa mga naging problema. Yung unang reinkarnasyon ng Kadiwa stores ng panahon ng unang Marcos ay yung pag-sustain din. Kasi eventually may magkakaroon ng supply-demand issues ito. At Tito Ivan, maraming salamat pero thank you sa iyong info at sa mga kapatid natin. Kung meron bang mga Kadiwa Store information website na maaari silang dulugan, Tito Ivan, kung alam ka? Actually, Pops Lourd, merong 10 locations ngayon yung Kadiwa Market. Meron dalawa dito sa Marikina, isa sa PF City, tapos meron sa Valenzuela at Bulacan. So, pag pumunta sila ng DA, makikita naman nila kung saan yung mga Kadiwa Market na. Alright, mabuhay ka at mabuhay ang tinola na uulamin mo na alok ni ate sa likod. Okay, thank you and bon appetit, Mobile Journal, Evan Tarinque. Alright, in the meantime, here's a quick rundown of some stories on One News. The Office of the Solicitor General will file a petition to cancel the birth certificate of suspended Bamban Mayor Alice Guo. Soljan Menardo Guevara said that's for Guo's failure to comply with the legal requirements for late registration. The OSG is also expected to file a quo warranto case against the embattled Tarlac mayor. Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning said Manila should, quote, face the consequences of its own actions. That's after the armed forces of the Philippines demanded 60 million pesos in damages over the incident in Ayungin Shoal last month. On June 17, Chinese forces obstructed a Filipino resupply mission, which led to injuries to some Navy personnel and damage to our vessels. But Mao Ning claimed that their Coast Guard acted lawfully during the encounter. The Japan Embassy is hopeful that the reciprocal access agreement between Tokyo and Manila will be approved next week. The embassy said the RAA will strengthen and solidify security operations between the two countries. The pact is similar to the Visiting Forces Agreement of the Philippines with the United States. And the country's inflation rate slowed to 3.7% in June 2024. That's from 3.9% in April. Housing and utilities, transport, as well as restaurant and accommodation services were the main contributors to last month's prices downtrend. All right, in the U.S., President Joe Biden is facing mounting pressure to address his viability for another term. But Biden is adamant and insists he is not making way for another Democratic nominee. And here's a report from CNN. Nearly a week after this election year's first presidential debate, he's the worst president in the history of our country. What are you talking about?
You have the morals of an alley cat. President Joe Biden can't seem to live his debate performance down. Hi. Is President Biden considering stepping down? Absolutely not. For the second day in a row, the White House held a briefing to explain Biden's debate performance and dispel claims that Biden is contemplating quitting the race. The team claimed Biden's debate performance was a result of being jet-lagged from his travel schedule, and they said he had a cold on debate day. It was a bad night. We understand that it was a bad night. And the president has spoken to this. And he understands that. Biden himself conceded at a rally Friday that he is up in age. I know I'm not a young man. I don't debate as well as I used to. And while politicians on both sides of the aisle have called for him to step aside, I think everyone can see the objective fact that we have been discussing here for a long, long time, that President Biden is not up to the job. The president and the vice president met with Democratic governors Wednesday. In a post-meeting press conference, governor spokespersons representing the governors said they stick beside him. The president is our nominee. The president is our party leader. And the president has told us, and he was very clear back there, that he is in this to win this. I'm Sherelle Hubbard reporting. Well, in case President Biden steps aside, his vice president, or will his vice president be the Democratic contender? And will Kamala Harris, in fact, accept? CNN's Brian Todd takes a look at the political relationship of Biden and Harris. Our president, Joe Biden. The public face of Kamala Harris's relationship with Joe Biden started on a contentious note. I'm going to now direct this at Vice President Biden. At a Democratic primary debate in 2019, Harris challenged Biden for working with segregationist senators in the past, telling Biden it was hurtful to her. You also worked with them to oppose busing. And, there was a little girl in California who was part of the second class to integrate her public schools. And she was bused to school every day. And that little girl was me. I'm suspending. Harris would later drop out of the 2020 race before a single vote was cast. But she'd impressed Biden enough with her toughness that he asked her to run with him. Is the answer yes? The answer is absolutely yes, Joe. And I am ready to work. I am ready to do this with you. Harris fought hard with Biden through a bruising campaign and emerged as the first woman, the first Black American, and the first person of South Asian descent to hold the office of vice president. We did it, Joe. But there were setbacks early in the administration. In 2021, after Biden assigned Harris to handle relations with Mexico and the Northern Triangle countries of Central America to help address the immigration crisis, Harris gave an awkward, heavily criticized answer in an interview with NBC's Lester Holt. We've been to the border. We've been to the border. You haven't been to the border. And I haven't been to Europe. And I don't understand the point that you're making. I'm not discounting the importance of the border. CNN reported that year that the president's team was annoyed with that and with other fumbling answers she gave about the border crisis. But CNN also reported that Harris's team had its own complaints, that the president's aides were leaving her exposed. It was like the other side where people were complaining there was too much being put on her plate that wasn't setting her up to succeed. But since Roe v. Wade was overturned in 2022, it's been Harris who has emerged as a key voice for the administration on reproductive rights. This is a fight for freedom. The fundamental freedom of a woman to make decisions about her own body and not having her government tell her what to do. She's also been one of the president's fiercest defenders since last week's disastrous debate performance. Look, Joe Biden is our nominee. We beat Trump once, and we're going to beat him again. A Harris biographer says those who've run against Kamala Harris have underestimated her at their own peril. She won statewide 3 times in California. That's no small feat. You don't do that if you're a lightweight. You're still watching Afternoon Delight here on One News, but it's time for another breather. As we do that, here's something for the fans of TV host Willie Revillame.
still watching Afternoon Delight. Ako po si Pauline Verzosa. At ako naman po si Lourd de Veyra, ang bisita natin ngayon. Meron tayong mahaba-habang prosesyon throughout the weeks ng mga bagong co-host ni Mr. Willie Revillame. But obviously, they saved for us the best for last. The best for last. Ito po ang Will to Win co-host, ang pinaka-sexy sa kanilang lahat, mga kapatid. Pangalan pa lang, talbog na po kayo. Boobsy Wonderland. Yes! Hello po! Good afternoon, Delight. Yes! Hi, Kuya. Pwede pong I call you Kuya or Mr.? Your Highness would... Kuya Lourd Opo, Kuya. and Tita Pauline. Miss Pauline. Tita. Ako, Miss. Tita yan. Tito. Naging tita na ako kagad. Ano ba yan? Di pa. Ang ganda-ganda niyo po eh. Oh, and thank you for inviting me here, Sir Bakit hindi mo Lourd? sinabing maganda rin ako? Actually, confused ako eh. Di ko alam kung totoo yung nasa isip ko eh. Si Mary Jane Arabis, a.k.a. Boobsy Wonderland. Wow, alam niyo po agad na na-stalk niyo ako, no? Hindi lang yun. Kayo, nagkaroon pa ng episode ng Magpakailanman. Yes po! Kayo pa ba ni Lito? Wala ka, ano? Alam na alam ni Kuya, alam niyo Hindi, kasi sa interview kay Nanay Chrissy, kanina sabi mo single ka pa. Single ka. Single na. Oo, Single na. Yes. Wow. 3 months na po kaming hindi okay. 3 months lang eh. Sinarado mo agad yung ano? Nilagyan ko lang ng padlock para hindi At itapon ng susi. Hindi na makabalik. Hindi makabalik. Pero... Anyway, okay. Huwag natin pag-usapan yan. Ikaw, ngayon, magiging busy ka. Magsisimula na sa July 15. Yes. Actually... Kinakabahan? Hindi po, kasi matagal na po akong nakasama ni Kuya Will eh. So, parang maliit na bagay na lang. Charot. Actually, mas naganahan po ako ngayon dahil totally kasama na po ako na talagang co-host ni Kuya Will. Kasi dati, on-call lang. Okay. So, ngayon, I'm proud na naging bahagi na ako or magiging bahagi ng Will to Win na makakasama na ako at mapapanood niyo po ako every day. Ayan. Na magpapasaya, na magbibigay ng pag-asa kasama ni Kuya Will. Tapos makikigulo, parang baby makulit. Pinaka-cute at pinaka-bibong Boobsy nga naman talaga. Pero ito, Boobsy, paano ba pinaghahandaan yung comeback mo? May mga bago ba kaming maaasahan sa'yo or baby ka pa rin? Yes, sobra-sobra po yung aasahan talaga ng mga manonood sa amin. Parang ako, napapanood ako sa studio, pero this time, may bago pong pakulo ang Will to Win na dapat niyong abangan araw-araw. Oh, cute mo naman dito. Nag-iiba rin pala yung kulay ng hair mo. Ibang ano pala yan. Ibang yes era. po. May kulot, may straight, ganun. Ba't tinanong kanina, parang handa ka na bang maihi sa kakatawa? May naihi na ba talaga? Ay, hindi lang po naihi. Naubo pa katatawa. Kaya kailangan talaga, meron kaming gamot na ibinibigay. Okay. Boobsy, ano bang pakiramdam na sa mga photoshoots, napapaligiran ka, pero at least, in fairness, ikaw yung nasa gitna. Nitong mga nagsisiksihan at nagpapayata ng mga beauty queen at mga modelo. Proud na proud, Sir Lourd. Kasi nga, beauty queen yung mga kasama ko. Pero parang one time, medyo nalungkot ako. Bakit? Kasi nilagay po ako sa dulo, nagmukha kaming barbecue. Nasa dulo yung taba. Yes. Pero ngayon, ginitna na ako, kaya balanse na. Yes! Nasa gitna yung taba. Shawarma. Hindi siya mataba, in fairness. Si Boobsy ay talaga? voluptuous. Ayun. Okay. Ang Boobsy mo ba ay pinangalan, kasi ang orig na term for, ang definition ng boob ay of dull, not so intelligent. Pero vulgar word din siya para doon sa mamaris, ano? Ang punto ng tanong ko, nawala na ako. Pero sorry, narinig ko yung totoong singing voice niya. Yes! Uy, pasample ang hirap na pakinggan ulit nung baby voice niya. Singing voice. Ang totoong boss siya, ganito, pre. Pero kumakanta ka rin, Boobsy. Yes, I'm a singer. Pasample naman. Hindi ko pa narinig yan, Barry White.
You can reach me by railway. Ayun. Diba? You can reach me by railway. You can reach me on an airplane. You can reach me with your mind. Ganon. Grabe, ang galing naman pala. Oo. You can reach me by bahay. Ay, nako, nagabi. Pinapatawa na tayo ni Bubsy ngayon pa lang. Comedy bars, kasi sunod na itatanong dapat ay kung nagigig pa rin siya sa comedy bars, the answer is yes. Yes po. Bakit kayo ganyan? Kasi sila Jose, sila Wally, kahit buong araw nagtatape, buong araw to shoot, may oras pa rin sila at may energy pa rin pumunta at mag-perform sa comedy bar. Yes po, kasi iba naman po yung viewers sa umaga at iba po ang viewers sa panggabi. Kaya yung iba may pasok sa umaga kaya hindi nakakapanood. Yung iba naman may pasok sa gabi kaya hindi nakakapanood din. Kaya ano kami, whole time ba yun? Oo. Full time. Full time na komedyante talaga. Si Kuya Jose at si Kuya Wally, clowns din sila. Kasamahan ko po. At kahit madaling araw, susunod sila para manood at mag-perform. Yes. Ang tawag po doon, prime time. Prime so time kami ang prime timer. Okay. Oo. Kumbaga may mauna po munang mga front act, mga gays, mga babae, singer, ganyan. At hindi lang po ako sa clowns mapapanood. Mapapanood din po ako sa Hideout, Pasig, at Joke Time Pasay. Grabe, daming full time racket. naman talaga. Oo. Yes. At single mom po ako eh. Kahit may asawa ko dati, single mom pa rin po. Ikaw ba? Ako lahat. Ganon. Ikaw ba nagpaparinig pre sa mga nagnanais na maging ama ng... Ito, okay. Bubsy. Yes po. Ang joke, ang humor mo sa mga comedy bars ay ibang-iba rin. Hindi siya pang... Ang programang ito ay hindi sa mga bata. Iba. Mga pang... Na-move ka na ba ng mga jokes ang maririnig doon? Ibig sabihin, adult humor. Yes po, kasi si Baby Bubsy is a bubbly baby, naughty baby. Pero kapag may mga bata po sa comedy bar, wholesome po ako, hindi ako nag-ano. Ayokong magkaroon sila ng idea na bakit tong big baby na to, ano agad, parang ganon. Parang inaano ko yung sarili ko sa kung sino yung mga audience ko. Sensitive ka pa rin sa kanila. Malalaman din nila sa internet yan after 2 months eh. Ay, hindi po. May mga nasa internet po ako na parang hindi pwedeng panoorin ng bata. Ay, ikaw? Yes, kasi may mga ano po ako doon eh. Hindi naman skandal. May mga ano po kasi nag-i-spot ako for adult. Siyempre na-upload sa YouTube. Pero wag nilang panonoorin yon. Pero may mga wholesome din po ako nga pinapalabas sa YouTube. Pati may Kinaaliwan ng mga bata. Pati may mga parental controls naman dyan sa internet. Yes. Huwag mo sabihin, Bubsy, na meron kang account doon sa isang website na ang binibenta lamang ay ventilador. Only fans. Wala. No, wala po. Wala. Ano talaga ako, pangmasa. Ito, Bubsy, tanong ko, no? Ang life story mo daw, 14 years old pa lang, nag-Japan ka na. Tapos nakapag-Dubai ka rin. So, yes po. OFW ka dati? Yes. At sa Dubai po ako na-discover ni Sir Alan Kay. Nagka-comedy, ano ka na rin Comedy doon? Stand-up? Actually po, ang totoong Baby Bubsy dati, mga 2007-2010, as in baby, nakasando, tapos syempre malaki dibdib ko, di ba? Inaano to, iniipit pa. Parang matabang-matabang bata. Ba't iniipit yung boobs? Kasi masyado pong malaki. Ayun. Tapos, naka-diaper talaga ako. Tapos, meron na akong padede. Yung... Pero bakit ito yung character na naisip mong gawin? Si Boss AK po ang nagsabi. Alan Kay. Alan Kay. Na mag-baby, mag-boobsy baby. Mag-baby na ako for life, pero bibihisan. Yung parang ganito, yung batang baby, gano'n mataba. May sinubukan ka na ba ibang character? Dahil nga Japayuki po ako nung araw, ano ako, showgirl. Pero kung kunyari ngayon, kung mag-eksperimento ka kunyari, ano yung maaring ibang maging ikaw? Si Lola B, abangan niyo po yan. Ay, 4 na sila? Grabe. Lola Tumanda agad? Kasi po magaling din po akong mag-lola eh. Okay. Yung salitang lola. Ay, parang wala kang ngipin. Ganyan. Yes. Apo. Ganon, yung mga ganyan. At tara, kain na tayo. O yun. Ganon.
So abangan niyo po. Yan, actually, yan po talaga gusto ni Kuya Will sa mga susunod na taon. Pag halimbawa, medyo may edad na rin po tayo, pero cute pa rin naman. Kumbaga ano pa rin na baby ako. Pero gusto ko, sa edad na gusto ko, ayoko nang mag-baby. Oo, mag-evolve din. Yes. Eto, Boopsy, medyo nakakapusan na tayo ng oras, no? Pero please invite yung mga kapatid natin na manood ng Will to Win. Malapit na yan. Yes, mga kapatid. Ayan, malapit na po. July 14 po, ang Welcome Back ni Kuya Will dito sa TV5. 4 p.m. po yan. At sa July 15, yun na po yung talagang pinaka-dire-diretso nating pagsasamahan, pagsasaluhan ng kasiyahan at pag-asa, lalo na't marunong kayong mangarap. Yeah. Mamimigay ka rin ba ng jacket? Di ko po alam, kasi si Kuya Will yung nagaganyan tsaka nagbibigay 10,000! Wow! Galing, ha? Yes! Oo. Basta ako po, abangan niyo po ako sa mga barabarangay nyo para sa mga kapitbahay! Kasyalo na! Kanina, imbitaw ng mga kapatid, mga kapuso, mga kapamilya. Ano yung mga taga-PTV4 tsaka All TV? Di ko pa alam. Okay. Di naman nagpunta dun si Kuya Will, di ba? Nag-All TV siya, di ba? O di lahat na lang ng TV. Sana all. Yes, sana all. Alright. Ay, bitin pa. Marami pa tayong gustong itanong sa kanya, pero maraming salamat. Thank you din po. Okay, ang komedyante at ang Will to Win co-host, Boopsy. Thank you, everyone. Thank you po. Salamat. Okay, moving on. Ano naman po ang latest sa paghahanda ng mga atleta natin para sa Olympics? Well, here's what rower Joanny Delgaco is now doing. The work ramps up for Joanny Delgaco as she continues her preparation for the Olympic Games. Hindi po muna kami kumakain bago tumakbo kasi 5:30 po yung start ng takbo namin. 8 a.m. po yung training namin talaga ng morning. Tapos yun po, may program na binibigay sa akin yung coach ko. Yun po, sinusunod ko po siya. Bago po ako matulog, pupunta muna ako sa PT para magpa-stretch ng katawan. Coach, bakit importante yung morning and afternoon na ensahe? Kasi ang tuloy naman natin, nagkakaan na yung skills at saka yung strength, muscle endurance. So kailangan talaga ma-perfect to release skills. But despite her packed schedule, Coach Ed Merina says they both understand the significance of proper rest. Kailangan talaga may rest. Kailangan pagkatapos ng tanghalya, tutulog muna. Para sa akin, sobrang importante talaga yung recovery ng katawan. Kasi kung wala kang recovery, ang katawan, hindi ka makaka-perform na maayos eh. Malaking pagkakaiba siya eh. Pag naka-recover ka ng maayos, maganda yung performance. Now this is a reminder that even if you're competing at the highest level, the rest is just as important as the work. From Metz, France, Denise Tan. All right, aside from our Olympians, we're also rooting for Gilas Pilipinas. Later today, they begin their quest in the FIBA Women's Volleyball Challenger Cup. Gilas will first face perennial Southeast Asian contenders Vietnam at 6:30 p.m. Only one of the 8 participating countries will advance for a spot in the prestigious Volleyball Nations League next year. However, Gilas Pilipinas will flaunt a different lineup with Cherry Nunag playing as libero, far from her natural position as a middle blocker. The team will also have some key additions with Bella Belen and Gemma Galanza at the left wing. Other members are Faith Nisperos, Fifi Sharma, Vanny Gandler, Julia Coronel, Angel Canino, Del Palomata, Ara Panique, Thea Gagate, and Cici Rondina. So ay pangalang Fifi Sharma. Oo. Diba? Fifi Sharma, parang boobs. Sobrang idol ko yung mga yan. Oo, yung mga girls. Marunong ka bang volleyball? Yes po. Dati nung high school po ako, isa din po ako sa mga spiker. Wow, spiker. Yes. Kaya ang haba ng baba ko ngayon, natatamaan lagi. And since we're down to the last few minutes of our show, hindi pwedeng mawala ang Isaw, I Saw the Signs Roll Bumper. Wow! Ito na po ang I Saw the Signs Confuse Me Edition / because spelling and grammar are more important. Ito, unang larawan, 2 signs kontra droga. Ako kumuha nito eh.
Okay. Pakibasa, Tita Pao. He is a wise man who is drug-free. Meron ding shabu. Si Bubsy, magbasa anong meaning shabu? Shabu. Some happiness are become useless. Galing, no? Naintindihan nyo ba? Hindi. Tagalog, please. Tagalog ata, parang hindi pa rin maintindihan. I'm sorry, I don't know how to speak English very well, so please understand me because I understand myself. Sumimasen, arigatou gozaimasu. Next photograph. Ito, Bubsy, ano? Beware fallen objects. Diba? Fallen, nahulog na. Napaka-poetic. Mag-ingat sa nahuhulog na bagay. Pero fallen na. Pero ito nahulog na eh. Nahulog na. So dapat fully. Pero kung nahulog ka sa mga lagari, pako, bobog, mag-iingat ka rin talaga. Baka yun naman yung point nila. Okay, next. Employees must wash hands before living. Tama naman yan. Pakitranslate, Bubsy. Pakitranslate. Employees must wash hands before leaving. Maghugas ng kamay bago umalis. Hindi, bago mabuhay. Oo. Kasi nga yung spelling. Bobo. Okay. Parinig yan kasi marami hindi naguhugas ng kamay pag nagsi-CR. Okay, next. Ayan po. Next. Bawal umihi dito. Umupo. Bawal umupo dito. Sitting here is not allowed. Sitting here. Kino-correct na ni Bubsy eh. Baka sa volleyball to, di ba? Yung siset. Bawal yan. Bawal nga pala. Ito, last na lang. At parang pagkakaintindi ko doon, bawal mag-set nang nakaupo ka. Mahirap na yun. Dapat tatayo kang ganyan. And last but not the least. God save life, drugs take die. Happy SK Project. Tapos sa baba? Birthday. Ano yun? Hindi mo na maintindihan. Ano ba talaga yung sinasabi nila? God save life, drugs take die. Happy birthday. Ulo. Ikaw ba na ganun yan? Parang baby na gano'n eh, no? Parang baby gumawa ng mga signs. Hindi, nakadroga yung gumawa. Okay. At ang totoong ibig sabihin ng shabu, S-H-A-B-U-I, salamat Jesus at Biyernes ulit. Weekend na po. Galing mo dun, ha? And that will do it for us today here on Afternoon Delight and this week. Thank you so much, Bubsy, for joining us. Thank you po. I'm Pauline Berzosa. Enjoy your weekend. Okay, Lunes, again, babalik po tayo 2 p.m. Lourd, Veyra, Pauline, and Bubsy Wonderland. Bubsy Wonderland. Pero meron po ang anunsyo. Mabilis. Ano yun? Diba yung Wawa Win? Wheel to Win, sorry. Yung Wheel to Win, hapon naman yan, diba? Pwede ako mag-umaga. Ayun. Umaga. Ako po gigising sa umaga nyo sa kakahisriyahan. Ganun. Pwede. Okay, have the delightful afternoon. Yes.